Ilang beachgoers naman po sa San Fabian at Binmalay na biktima ng dikya sa kasagsagan po ng Holy Week. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nabiktima ng dikya o jellyfish ang nasa 16 na beachgoers sa bahagi ng San Fabian Beach sa kasagsagan ng Holy Week ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO. May ilan ring beachgoers ang nabiktima ng dikya sa bahagi ng Binmalay. Ayon kay Salome Mapanaw, Operation Chief ng MDRRMO San Fabian, karamihan sa mga biktima ay mga batang hindi nakasuot ng tamang swimwear nang sila ay naligo sa dagat. Yung sa bata kasi nakahubad sila na naliligo. Kaya susceptible sila sa mga kwan kasi nakahubad. Kung nakadamit sana, hindi sila tatablan ng sting ng dikya. Anya pa, kahit hindi panahon ng Holy Week, para sa mga bisitang beachgoers, kailangang magsuot ng rash guard at proteksyon sa katawan upang maiwasan na mabiktima ng dikya at maging iba pang insidente sa gitna ng pagligo sa dagat. Pag maliligo sila, dahil may mga dikya na kung maaari magsuot sila ng rash guard, kung hindi sila marunong lumangoy, huwag sila pupunta sa malayo. Samantala, wala namang naitalang kaso ng pagkalunod sa nasabing beach habang naging maayos ang buong linggong pagbabantay ng tanggapan sa koordinasyon ng iba't ibang sangay na ahensya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.